Hey, aliupa! Hi everyone! Ganun yung ibig sabihin nun. Ganito yung mga basurahan nila dito sa Sweden. Yan. May mga kandado yan. Bagong gawa lang tong basurahan na to. At may CCTV yan sa loob ng ano na yan. Kasi tinitingnan nila kung sinusort mo ba yung tinatapon mo. Kasi yung mga box na yan, sorted na yan. Kung kahon-kahon, kung lata, o bottles, o kung ano-ano pa. So, dyan nila makikita kung sinusorted mo nga yung tinatapon mo. So, yung brown na yan, tinatapon dyan yung mga pagkain. Yan, tulad yan. Dyan mo ilalagay yung mga pagkain, tapos doon mo sa itatapon doon sa brown. Doon naman sa may kabilang kanto, eto, dito sa papunta dito, may isang basurahan dito. Basurahan din dito na nasa gitna siya ng mga apartment. As in gitna siya, open siya. Diyan I think na wala siyang camera, kaya open siya. So yan, ganyan na ganyan siya. Malapit lang, ito yung sa likod namin na basurahan. Kasi doon yung sa amin, sa harap kami. So yung upuan na yan, plano ko siyang kunin. Kaso that time, nagbibideo ako, hindi ko siya kinuha. Ito, marumi dito talaga, as in yung mga nagtatapon dito, sobrang kalat nila magtapon din. Ayan, ganyan talaga sila magtapon. Ayan, dito, yung red na yun, tapunan ng baterya yun. So, ayan, dyan ka kukuha ng mga karton na papel. So, ayan, dito yun sa amin, malapit dito sa amin. So, dito yun sa kabilang building, dun kami sa kabilang building. So, ayan. Ito yung mga bike nila. Bawal dumpster diving yan. So, ayan. Bawal mag-dumpster diving dito. Kasi baka ma-dumpster diving mo yung mga tae ng mga bata. Ayan. Kasi mix-mix yung tapunan dito. Kaya walang camera. Dito rin, mayroon din silang mga tapunan ng mga, magdodonate ka ng mga damit-damit or kung anong mga bagay na tinatapon nila. Mayroon silang tapunan dyan dito. Ayan sila. Ayan, dyan ka magdodonate. That's it. Hey.